Ating katanungan, ano po ba yung tamang sukat ng passport photo at saka ng passport bio page? So sa passport photo, kailangan siya ay 2x2 at sa passport bio page dapat siya ay 1000 by 683 at ang kanyang resolution dapat ay Hello everyone! Welcome back to my another vlog, or kung bago ka pa lamang sa channel ko, welcome sa aking YouTube channel. So please don't forget to subscribe my YouTube channel para laging updated sa mga susunod at future videos ko na i-upload pa dito sa aking YouTube channel tungkol sa EPS topic exam. So yun na nga, pasensya na kayo mga kakilay dahil halos isang buwan ako hindi nakapag-upload ng videos kasi medyo naging busy ako sa trabaho dahil tuwing November kasi, October, November, December, hanggang January, February, ay sunod-sunod yung aming trabaho. So ngayon, dumarami yung trabaho namin at nagkaroon kami ng overtime. So medyo pagod ako sa trabaho kaya hindi ako nakapagawa ng mga videos tungkol dito sa EPS topic. So yun na nga, pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa e-registration. Kasi ngayong 2019 ay nag-release uli si POEA ng bagong e-registration. So ngayong November, second week na November ay i-release ang version 2. So ito ay gumawa lamang ako ng mga ilan sa mga katanungan ng mga EPS applicant. So yung mga bago pa lamang magagawa ng e-registration, so medyo nalilito sila. Kahit yung may mga e-registration na, yung mga nakaraang e-registration na nag-fail sila sa exam, so gusto nila uli mag-retake na exam. So meron na silang e-registration. So paano daw kapag sila ay may e-registration na? So yan yung mga ilan sa mga sasagutin natin dito sa ating videos. So yun nga, unang katanungan. Ito, gumawa ko ng sinulat ko na yung mga katanungan at dito natin sasagutin. So yun, unang katanungan. Kailangan po ba talaga gumawa ng e-registration sa pag-a-apply sa South Korea? Ang sagot po dito ay kailangan po talaga gumawa ng e-registration. So hindi lang naman po yung pag-apply, mga nag-apply dito sa Korea ang gumagawa ng e-registration. Kahit sang bansa po, basta kayo nag-apply sa POEA, ay kailangan mong gumawa ng e-registration. Kasi ito yung magiging profile natin sa POEA para hindi tayo maloko ng mga ibang agency. So tanging si POEA lang kasi yung nagpapadala ng tao dito sa Korea. So kahit sa ibang bansa ay kailangan mo rin gumawa ng e-registration sa Israel, Taiwan, Japan. So yan yung mga Canada. So yan yung mga gumagawa ng e-registration. So yun. Pangalawang katanungan, may bayad po ba ang paggagawa ng e-registration? So dito po sa paggagawa ng e-registration ay wala ka pong dapat bayaran. At hindi po naniningil si POEA ng bayad sa paggagawa ng e-registration. So libre po ito para sa lahat ng manggagawa na gustong mag-apply sa ibang bansa tulad dito sa Korea. So yung pangatlong katanungan, hanggang kailan po ba ang paggagawa ng e-registration? Ang paggagawa po ng e-registration ay wala pong exact date. Anytime po pwede po kayong gumawa ng e-registration. So, pero dito sa pag-apply sa South Korea ay dapat mga January pa lamang ay nakagawa ka na ng e-registration. Kasi kailangan mong makagawa ng e-registration kasi ito ay dadaan pa sa survey ng POEA. So sa time ko, KLT 14 ay wala pa dating survey. So dito lamang yan sa KLT 15, 16 at ewan ko lang ngayong KLT 17. So kailangan dadaan pa to sa survey ng POEA. At para kayo makapag-proceed kapag kayo ay approve, so pagka kayo approve ng POEA, makaproceed kayo sa pangalawang e-registration. So dito na kayo magbabayad ng exam. Pang-apat na katanungan, kailangan po ba may passport ka bago ka gumawa ng e-registration? So yan po yung number 1 na requirement sa paggagawa po ng e-registration. So kailangan po ikaw ay may passport dahil ito ay napaka-importante yung bio page, scan bio page ng inyong passport at saka ang passport number nyo, kung kailan to na-issue at kung kailan to ma-expired. So kailangan mailagay nyo to sa e-registration. So napaka-importante, may passport muna kayo bago kayo gumawa ng e-registration.
At panglimang katanungan, pwede po ba mag-register kahit mababa na ang passport mo sa isang taon? So ang sagot po doon ay hindi po. Kailangan po 1 year pataas po ang inyong passport para kayo makapag-register. Kasi mahaba rin po yung proseso ng pag-apply dito sa South Korea. So magre-register pa lamang tayo. So inaabot din ng isang taon bago kayo makaalis. So kailangan valid pa yung iyong passport. Hindi bababa ng 1 year ang inyong passport bago kayo mag-register. So yun. Pang-anim na katanungan. Pwede po ba kahit anong background photo, color sa pagpapapicture ng 2x2 pictures? So ang sagot po doon ay hindi po kasi white background lang po yung ina-allowed ni POEA. White background lang po ina-allowed ni POEA sa background sa 2x2 pictures natin o passport picture. So dapat kayo ay dark color yung inyong suot. Mas maganda kung may pera kayo, mas maganda magpa-picture kayo dun sa mga photo booth. Kasi pwede nyo ipa-edit o formal attire, dark color, then white background. Pampito nating katanungan, ano po ba yung tamang sukat ng passport photo at saka ng passport bio page? So sa passport photo, kailangan siya ay 2x2 at sa passport bio page dapat siya ay 1000 by 683 at ang kanyang resolution dapat ay 300 by 300 at dapat siya ay converted siya sa JPEG file. Sa JPEG file dapat siya ay mas mababa sa 2 MB. So hindi dapat siya lalampas doon kasi ito yung kalimitan na nadi-disqualify o hindi pumapasok yung passport nyo at saka yung picture nyo sa inyong e-registration. Ang 8 katanungan, pwede po ba ma-edit ang e-registration? So ang sagot po doon, pwede po siya ma-edit. Pwera lamang po doon sa inyong name, date, date of birth, saka yung gender nyo at saka yung passport number nyo. So yan po yung mga hindi na-edit. So ito, para ma-edit po, kailangan nyong mag-request sa POEA, mag-request ng for editing or mas maganda mag-direct po kayo sa POEA para ito ay ma-edit. So hindi nyo po kailangan gumawa ng pangalawang account dahil kapag kayo ay nakagawa ng pangalawang account, dito maaari kayo ma-disqualify. So mas maganda mag-direct kayo sa POEA. Tapos pang-siyam nating katanungan. Kailangan po ba, pwede po ba kahit anong account na email account? So dito po mas maganda na inyong email account ay Google account at active dapat ito dahil dito magsesend si POEA ng email pag yung temporary password nyo at kapag ito ay approved. So yung pang-sampung katanungan, paano po ba pag nakalimutan yung account? So yan yung napakahirap na sitwasyon kapag nakalimutan mo ang iyong account kasi merong last year na nag-take na exam pero bumagsak sa exam. So gusto ulit mag-retake ngayon na exam. Pero nakalimutan na nila yung password. So ito, kapag nakalimutan mo yung password mo, so sabi ni POEA, mas maganda na i-forgot password mo na lamang at i-retrieve mo. I-retrieve mo, ay forgot password mo at i-retrieve mo. So ito rin yung ginagawa kapag nakalimutan ko yung aking email account. Kahit ngayon kapag nakalimutan ko yung aking email account, so, pina-forgot password ko, tapos naglalagay ako ng cellphone number ko, at doon magsesend yung Google ng temporary password, at doon ko gagawa uli ako ng panibagong password para mailagin ko uli yung aking Google account. So, yun lamang yung gawin nyo. So, ito yung panghuli, disqualification. Paano po ba nadi-disqualify ang isang aplikante sa paggagawa ng e-registration? So, nadi-disqualify ang isang aplikante kapag ikaw ay nagsulat or naglagay ka ng maling impormasyon tungkol sa iyong background. So kapag ikaw naglagay ng maling impormasyon, doon pa lamang maaari ka na ma-disqualify. Pangalawa, kapag ikaw ay gumawa ng e-registration na higit sa isang beses. So dapat isang beses ka lamang gagawa ng e-registration. Tulad na sinabi ko, kapag for editing, so huwag kayong mag-attempt na gumawa ng pangalawang e-registration. Mas maganda na pumunta kayo sa POEA or tumawag muna kayo sa POEA. So meron naman silang contact number, kailangan tumawag muna kayo bago kayo gumawa ng panibagong account. So hindi nila ina-allowed na gumawa ka ng panibagong account.
Dahil pwede ka doon ma-disqualify or maban sa paggamit ng kanilang facility. So panghuli, sa maling pagkaka-encode ng inyong pangalan, kapanganakan, passport number, saka yung paglalagay ng passport photo. So doon pa lamang pwede na kayong ma-disqualify. So ingatan nyo na magkamali kayo bago nyo yung i-approve. So dapat make sure nyo na double check nyo yung inyong email account. So huwag kayong magmadali, dahan-dahan lamang sa paggagawa at nang maiwasan yung pagkakamali. Kasi once lamang siya ginagawa. So once na na-aprobahan niya na yung POEA ay hindi na siya ma-edit. So yon, panghuli natin. So nagbigay si POEA ng tips. Kung paano yung tamang paggagawa ng e-registration. So babasahin ko na lamang. So ito, e-registration tips. Activation of version 1 accounts should match version 1. Email address, last name, first name, and birthday. Any mismatch will result to cannot find email. So kailangan kapag kayo ay may version 1 na e-registration at gagawa niyo yung version 2. So, dapat magma-match. Kasi kapag hindi nag-match, lahat yung name nyo, yung birthday nyo, yung address nyo, yung email address nyo. So, doon ay maaaring magka-problema at lalabas na cannot find email. So, kailangan match na match yung ilalagay nyo doon sa version 2. So, pangalawa, email not received can be caused by different reason. The general fix for this issue is forget password facility. Forget password can only be used only 8 hours. So yun na nga sinasabi ko. Kapag hindi mo ma-activate uli yung account or nakalimutan ang password mo, kailangan i-forget password mo at i-retrieve mo. So ito ay isang beses lang daw at ito ay once lang at within 8 hours. So yun nakalagay dito. So pangatlo, POEA email sometimes go to spam or promotion folder. So yung email daw ng POEA, kalimitan daw nakikita doon siya sa spam at saka doon sa promotion folder. Doon lamang daw siya nakikita kapag hindi mo makita doon sa inbox. Pangapat, for temporary password that do not work, try to encode it manually, do not copy paste. So para daw doon sa isinad na temporary password, so mas maganda daw na i-manual mo daw na i-encode kaysa daw doon sa copy paste. So manual mo i-encode para kita mo yung bawat numero at i-double check mo muna bago mo i-login. Saka panlima, set password that you can remember easily. So mas maganda daw mag-set kayo ng password na madali nyo matatandaan. Tama naman kasi kapag mahirap at nakalimutan nyo, so doon pa lamang maaari na kayo ma-disqualify kasi hindi nyo ma-receive yung email. Isang beses lamang kayo pwedeng gumawa. Pang-anim, name, birth date, gender is not editable. Only agency can request for editing and POEA can only edit this field. So yung name nyo daw, birth date nyo, gender ay hindi na edit. Hindi editable. At tanging yung agency lamang, yun nga si POEA, ang pwedeng mag-edit nun. Kailangan nyo mag-request for editing at tanging si POEA lamang makapag-edit nito. So yun na nga, nasabi ko. At pampito, refrain from creating multiple accounts because it can cause you to be disqualified for ban from using this facility. Yun ang yung sinasabi ko. Yung pag-create ng multiple account na higit sa isang beses ay maaari kang ma-disqualify at maban sa paggamit ng kanilang facility. So yun lamang yung tips ni POEA. At yun naman, tips, at para naman doon sa nakagawa na ng version 1, so, hindi nyo kailangan gumawa ng panibagong account. So, kailangan nyo lamang siyang i-update sa version 2. So, kailangan match na match yung ilalagay nyo doon sa version 2. So, ito yung nilabas ng POEA. So, ayan yung nilabas ng POEA na pag-update sa pangalawang version. So, sundan nyo lamang to. At diyan ay doon may i-update nyo yan sa version 2. So, hindi nyo kailangan gumawa ng pangalawang account. So, yun lamang yung ilan sa mga katanungan. So, sana nakatulong ito sa inyo. Sana nakatulong ito lalo-lalo sa mga bago pa lamang gagawa ng e-registration. At yun, kung maisingit ko nga pala kung kayo ay merong mga karagdagang katanungan
or request about sa EPS topic exam, mag-comment lamang kayo sa baba at gagawa natin ng videos yan at lahat ng alam ko ay i-share ko sa inyo. So, comment lamang kayo sa baba kung kayo ay merong mga katanungan or request. Comment lamang kayo sa baba. So, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kayong updated sa mga future videos ko pa na i-upload dito sa aking YouTube channel para sa mga tips pa na i-share ko sa inyo. So, para lagi tayong updated, please subscribe my YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan, please subscribe to my YouTube channel. Bye-bye!